rain harvesting. Rainwater harvesting. Simple technology. Nandito na rin sa Pilipinas, pero hindi pa natin ginagawa na massive. Alam mo, pag sinabi ng India, on a war footing, talagang massive. Para ma-harvest mo yung galing taas. Kasi kulang pa patubig natin. Kailangan pa ba ng batas para Hindi na batas. ma-mandatory? Pero kung pwedeng ibatas kasi Para maging mandatory, para sir. mandatory. Mayroon na rin budget for rainwater harvesting, pero kung konti. Pataasin natin. Kung ang investment mo, for example, ngayon ay 100 million. Example lang, i-times 20 mo. Para mas marami kang magawa. Hihilingin yan sa budget hearing, sir. Mahal po ba yun, sir, yung technology? Maraming, sa iba't ibang scale, it is much cheaper than in newer investments sa mga dam development. Much cheaper, sir? Much cheaper ang rainwater, ang small water. As I've said, iba't ibang scale, iba't ibang budget, pero mas mababa, even 100% lower than the big